magpares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Stressed ka na ba? Normal lang yan. Minsan, may mga pagkakataon lang talaga na no-overwhelm at nababahala tayo. Pero ngayon, may katuwang ka na. Ipinakikilala ang Lusog Isip, ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniaangkop para sa mga Pilipino. May mga tools sa app na matutulungan kang mapangalagaan ang iyong sarili at kaisipan araw-araw. Sa Lusog Isip, may tulong na nakahanda para sa'yo sa ilang taps lang. I-download na ang Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Narito na ang mga nagbabagang balita. Van nalaglag sa bangin sa Tabuk City, Kalinga. 20 sugatan. 73 milyong pisong halaga ng marihuana sinunog. Presyo ng produktong petrolyo muling tumaas. Mag-asawang Pinoy at Polish sa bansang Poland tumutulong sa mga Ukrainian refugee. Honest taxi driver ng Baguio pinarangalan. Paragliding sa Nagtipunan Quirino, instant hit sa mga turista. Japanese at Korean-inspired garden, kanlungan ng mga nais mag-relax. Mula sa Highland TV News Center, Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag ng Malem Amyana na Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Sa Tabuk City, Kalinga, 20 ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang van. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Nahulog sa isang bangin na may lalim na 20 meters sa Sitio Ileb ng Baran, Tabuk City, Kalinga, ang isang pampasaherong van na minamaneho ni Jonas Agustin Negradas alas 10 ng gabi kahapon. Sakay nito ang 12 mga pasahero. Itong sasakyan, sinakyan ng mga na-aksidente ay galing sila ng Tuguegarao papuntang Bulanao, Tabuk, Kalinga. At nung pagdating nila dito sa may Sitio Ileb, Barangay Nambaran, Tabuk, dito po nangyari yung aksidente. Ang sasakyan po nila ay Toyota van. Ang mga nakasaksi sa aksidente ang siyang tumulong para maisugod ang mga pasahero sa Kalinga Provincial Hospital. Wala namang nasawi sa nasabing aksidente. Lahat sila ay kasalukuyang nagpapagaling sa ospital. Base sa inisyal na investigasyon ng Kalinga Provincial Police Office, mabilis ang pagpapatakbo ng driver. Nangyarihan ng aksidente ay matalim na kurbahan. Itong 70 meters po na nakalagay pala dito ay yung skid marks pala ito measurement. So mabilis ang takbo at saka yung preno po ay mahina. Paliwanag ng eksperto, ang skid mark ay isa sa mga indikasyon ng mabilis na pagmamaneho. Ayan kasi, yung pinag-usapan na skid mark na yan, ibig sabihin, pagka nagpreno ka ng sudden brake, so yung skid mark, yung tumutunog yung gulo mo, nag-i-skid siya, gano'n, di ba? So meron siyang preno. Pero yun nga, nung i-pump niya ay hindi na kumapit ang preno sa loob ng 70 meters siguro. Sobrang bilis niya. Tapos nung nag-brake, kita yung bakat ng gulong. Mahaharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in physical injury. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Aabot naman sa 73 milyong pisong halaga ng marihuana ang nadiskubre kahapon sa iba't ibang taniman sa Tinglayan, Kalinga.
3 cultivator ang nahuli. Magbabalita, Randy Guzman. Isang minor de edad ang kasamang nahuli ni Peter Bagtang, 22 taong gulang, at Langaw Bagtang, 70 taong gulang habang binubunot ang kanilang mga tanim na marijuana sa Mount Bitulayungan, Barangay Butbut Proper, Tinglayan, Kalinga kahapon. 5,000 marijuana na aabot sa 1 milyong piso ang nasa kanilang taniman. Sinubukan pa nilang tumakas pero nahuli rin ng mga pulis. Nakuha din sa kanila ang ilang baril. At ito ay inaresto natin at ang kinalulungkot natin, ang isa dito ay minor. So 17 years old siya. Pero dinala pa rin siya sa impila ng kapulisan sa Tinglayan para tawag dito para sa pag-iimbestiga at sa pagdodokumento ng kanilang pagkakaaresto. Nandun naman siya sa station at nakaseparate naman siya at ang mga ganda dito is na-coordinate naman natin to sa DSWD para sa proper intervention dun sa bata. Haharap sila sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Act of 2002, Republic Act 10592 o ang Firearm Regulation Act, at ang COMELEC Resolution No. 10728 o COMELEC Gun Ban. 3 plantasyon naman ang nadiskubre sa Quadrant 4, Barangay Buscalan. Aabot sa 402,000 piraso ng fully grown marijuana ang nakatanim. Tinatayang nagkakahalaga ang mga ito ng 80,500,000. Walang cultivator na nahuli sa 3 taniman. Sa Quadrant 2 naman sa Barangay Tulgao, 60,000 na piraso ng marijuana plants ang nadiskubre. Ang search and eradication ay parte ng Oplan Herodotus 2 na nagsimula noong February 23. Simula last week, nagsagawa tayo ng isang malakihan, sabay-sabay at magtuloy-tuloy na marijuana eradication at ito ay tinawag natin Oplan Herodotus 2. So ito ay, ang layunin nito is talagang porsigidong masira na itong mga marijuana, tawag dito, mga marijuana plantation sites dito sa ating rehiyon. Binunot at sinunog ang lahat ng natagpoang marijuana. Meron na naman po tayong mga ganyan na mga cases. But ang ating kapulisan, dahil meron mo silang pangako na poprotektahan mo tayo mula sa anti-criminality and pati na rin po sa election sa yung COMELEC gun ban, na pati itong mga ganito na illegal drug trading ay nakukuha rin po nila. And this is because of their support to the administration. Dagdag ni Legacy, they issued an ordinance declaring yung ating mga marijuana cultivators or those who would attempt to transact into illegal drug business to persona non grata. So isa po ito sa mga hakbang po na ginagawa, and isa na rin po yung isa na rin ito sa mga programa ng ating Provincial Against Drug Abuse Council, yung PADAC, na it was chaired by our provincial governor. Well, Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, nasa 9 na linggo na ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Apila ng publiko, humakbang na ang pamahalaan. Magbabalita, Charles Limon. Aburido si Mark dahil sa panibagong pagtaas ng produktong petrolyo. Kaya ang kita nitong 800 pesos kada araw bilang food delivery rider, napupunta ang kalahati sa gasolina. Tsaga-tsaga muna kami sa konsert sa ganitong sitwasyon kasi wala naman tayong magagawa sir sa pagtaas ng gasolina. Wala, mga 350 sir sa pag full tank ka. Baka maggagasolina ka pa sa kagabihan para bukas. Isa lang si Mark sa libu-libong mga motorista na patuloy na dumadapa dahil sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Base sa pinakahuling monitoring, tumaas muli ng 90 centavo ang kada litro ng gasolina habang 80 centavo naman ang itinaas ng diesel kada litro. Ang kerosene naman tumaas sa 75 centavo kada litro. Ito na
ang ikasyam na linggong pagtaas ng produktong petrolyo sa bansa. Epekto raw ito ng pananakop ng Russia sa Ukraine. Ayon kay Professor Dennis Coronacion ng University of Santo Tomas, bandang huli, tataas pa rin ang presyo ng mga bilihin. Kaya dapat daw tumulong ang Pilipinas sa pagkamit ng kapayapaan sa nagbabangayang dalawang bansa. At nagkaroon siya na agad ng domestic impact. Halimbawa, mayroong proposal na taasan yung pamasahe. O from 8 pesos yata or 9 pesos to 12 pesos na ang minimum na fare. Bukod pa doon, baka mag-increase din yung bayarin natin sa ating kuryente. We have to contribute in terms of talking with both parties to resolve the issue, whatever issues they have, in a peaceful manner. Pero ayon kay Gibo Teodoro, dapat tutukan ng gobyerno ang pag-alis ng excise tax at subsidiya para sa mga motorista. It should really reduce the excise tax at the minimum if they cannot take it out. Kasi naintindihan naman natin ang daming binabayaran ng gobyerno, no? Lalong-lalo na sa likod ng pandemya. So it has to be really fiscally managed very well because we will need more appropriations in the future. Umapela na ang LTFRB sa Department of Budget and Management sa planong oil subsidy na ipapamahagi sa mga pampublikong sasakyan. Pag nagkataon, mabibigyan ng 6,500 pesos na oil subsidy ang aabot sa 377,443 na mga benepisyaryo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, tinutulungan ng mag-asawang Pinoy at Polish sa bansang Poland ang mga lumikas na mga Ukrainians mula sa pananakop ng Russia. Magbabalik sa report, Charles Limon. Patuloy ang paglikas ng mga Ukrainian sa mga kalapit na bansa sa ikalimang araw ng gyera sa Ukraine. Sa pagdagsa ng mga refugee, tumulong ang mag-asawang Pilipino at Polish. We are trying to organize a lot of places to stay because, of course, there's thousands of them that we need to try to accommodate them somehow in Poland. So currently, personally, we are mainly working right now. We don't live so close to the border right now. So we are mainly helping online right now, trying to get some places for them, trying to donate some goods. Karamihan sa mga refugee ngayon ay tinitiis maglakad sa malamig na panahon papuntang border ng Poland at karatig bansa. I think that you need to remember that this is the end of the winter in Europe right now. It's freezing. It's cold. Those kids are traveling, only with one jacket. They need covers, they need clothes. And imagine that they are traveling. Some of the people that are traveling 2 days walking to go trying to get to the borders. The pregnant women with the babies. It's crazy. Kaya patuloy ang pangangalap ng mag-asawa at mga kasamahan ng mga donasyon para sa mga refugee. Si Francis Natubong Bacolod nakahanda kasama ang kanyang asawa sa mga refugee maging iba man ang kanilang lahi. This is the time maybe that we could help a little bit here and there. Doesn't need to be money. Doesn't need to be like some other resources, but just the effort itself, learning from the past itself. I think this should be what we should act as a humanity, not even just like a Filipino anymore. Sa ngayon, kinupkup na ng mag-asawa ang isang mag-ina sa kanilang apartment at patuloy pang tumatanggap ng mga refugee. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kung napansin nyo, we have been registering dun sa National ID system for the past 6 months. And last week, ang ating Pangulo ay nag-sign ng executive order ni-institute ang acceptance of the national ID in all government as well as private transactions. Ito po yung executive order number 162. And this will institutionalize the acceptance of the Philippine National ID System as sufficient proof of identity of age and address in all transactions.
The Philippine Identification System is provided for by Republic Act 11055. At ito yung nagtatalaga ng ID system sa buong Pilipinas. And normally, if you go into a transaction, ang valid ID will be the COMELEC ID, driver's license, some senior citizens ID, or any government-issued ID. Ngayon po, ay, if you go into a transaction, either with public or private entities, you can now use your national ID as competent proof of your identity in order to go on with the transaction. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Honest taxi driver ng Baguio, inarangalan, yan at iba pang balita. Abangan! Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sa milk din ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Pauline, masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauline yung haway, garantisado. Pauline, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Hinahangaan ngayon sa lungsod ng Baguio ang pagiging tapat ng isang taxi driver dahil ito sa pagsasauli ng gamit na naiwan ng kanyang pasahero. Magbabalita, Charles Limon. Sinuklian kahapon ang kabaitan at pagiging tapat ni Mang Rodolfo. Wala siyang pag-aalinlangang isinauli ang mamahaling laptop na naiwan ng kanyang pasahero. May sakay ko siya sa Bonifacio, sinunod sa Marcos Highway. Kasi nagmamadali si Ma'am G na malingay. Yung time na yun, sir, kumain ako doon. Kung hindi ako kumain, hindi ko na makikita kasi nasa likod ng taxi, sir. Nagkakalaga ng 120,000 pesos ang laptop. Sa pakikipagtulungan ng pulisya at ng kaanak ng nakaiwan na ibalik ito.
we try to locate the laptop, but we cannot locate it. So I asked the assistance of a friend who is a member of a group, communication group of the taxi. Kasi nung time na yun, nagulat ako eh. Kasi unang-una, ang daming mga papeles doon na kailanganin eh. Kaya hindi pumasok sa isip ko na kunin. Ang importante sa akin, kahit matagal may balik. Proud naman ang anak nito sa kanya. Proud po ako sa papa ko na sana maging inspirasyon po siya sa lahat ng mga taxi driver na kapag may naiiwang mga gamit ng mga pasahero, sana po ibalik. Yung laging tinuturo ni papa sa akin or pinapayo niya sa akin lagi na maging mabuting tao. Kahit na ganito yung nangyayari ngayon. Kahapon, tinanggap ni Rodolfo ang pagkilala mula sa pamahalang lungsod. Likas na kilala ang katapatan ng mga taxi drivers sa lungsod, kaya't ipinagmamalaki ito ng mga taga Baguio, pati na rin ng mga turista. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, handa na ang lahat para sa panibagong pagtatanghal ng Emma Cup. Gaya ng nakagawian, hangad ng torneo na makatulong sa mga nangangailangan. Ang detalye sa report ni Randy Guzman. Mula first year college, scholar na ng St. Teresa de Avila Foundation si Elisalyn Kate Flores. Yung father ko po actually yung nagsabi sa akin, narinig po niya sa radio na ayun po, naghahanap po ng scholar si Sir Ed. And then trinay ko pong mag-apply. And yun po, fortunately, na-qualify po ako. Yung St. Teresa de Avila Foundation was organized way back in 1995. And it was a non-government organization. And among others, ang pakay niya ay community service. Malaki ang tulong ng scholarship sa pamilya ni Elisalyn. Sobrang nakatulong po siya, syempre financially po kasi yun nga po, wala pong binabayaran si Papa sa tuition. So instead po na pang tuition ko sana, ano na lang po sa needs. Lalo na po ngayong pandemic, ang hirap po na kumuha po ng hanap buhay. Sa darating na Hunyo, magtatapos na sa kursong Bachelor of Science, Major in Psychology si Elisa. Kay Sir Ed po, sorry. Sobrang thankful po ako and blessed kay Sir Avila po at sa foundation kasi kung hindi po dahil sa kanila, hindi ko po mararating po ito. Tulad ng St. Teresa de Avila Foundation, marami ring tinutulungan ang Rotary Club Downtown Session. Yung ating beneficiary which takes care of the medical and dental missions, it takes care of the feeding programs, it takes care of the water system sa ating mga public schools and one in the municipality of Itogon. May outreach program siya. We deliver medical equipment like during the pandemic, our forefront members, sila yung March pa lang, at the start of the pandemic, sila na nag-feeding program for the medical and health workers. Para sa advokasiyang ito, isasagawa ang 18th Emma Cup Golf for a Cause sa Baguio Country Club sa ika-12 ng Marso. 1,200 ang registration para sa mga miyembro ng BCC at 2,000 pesos naman para sa mga hindi miyembro. Sa isasagawang aktibidad, prioridad pa rin ang kaligtasan ng lahat ng dadalo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagbaba sa Alert Level 1 ng lalawigan ng Quirino ang pagluwag din sa pagbisita ng mga turista. Isa sa mga pinapasyalan dito ang nagtipunan paragliding. Ang kwento hatid ni Haris Julio. Kasama ang ilang kaanak na masyal noong weekend sa Landingan Viewpoint sa Nagtipunan, Quirino, si Fe na mula Pangasinan. Napakaganda po yung lugar. Ano yung pinaka nagustuhan ninyo? Yung sa pag-akyat dyan sa hagdanan, 400 steps yata yan, sir. Nag-enjoy po.
Dinarayo ng mga gustong mag-unwind ang Landingan Viewpoint dahil sa magandang tanawin nito. Patok din ang picture taking sa taniman ng mga sunflower at iba pang makukulay na bulaklak. Inaasahang mas marami pa ang makakapamasyal dito simula March 1 kung saan Alert Level 1 na ang Quirino. No restrictions na sa indoor at outdoor capacities. For as long as nakaka-recover na tayo sa pandemyang ito, magandang tulong kung mag-open ang turismo ng Quirino. Especially so Quirino Tourism Hub is Nagtipunan. Kung mag-open ang turismo, maraming mga taga-Nagtipunan ang magkakaroon ng hanap buhay. Dahil ito ang strength ng Nagtipunan pagdating sa turismo. Isinusulong na nga rin sa Nagtipunan na isang recreational activity ang paragliding. Paragliding in Nagtipunan was actually started by Kuya Michael Vincent Plotado with the help of the mayor, of course, si Mayor Belot. Sila yung nagtulungan to set up the activities. So yun. And malaki naman yung potential, ma'am. Very. With your view and the conditions of the wind, the technicalities, sobrang ganda. Even your landing. And of course, paragliding, mayroong take-off point na karaniwan na isang mataas na lugar gaya ng bundok o burol. Dito bubuelo ang piloto para mapalipad ang suot na paraglider, isang lightweight na uri ng canopy. Pwedeng solo flight kung may sapat na kasanayan sa pagpapalipad ng paraglider. Pwede ring umangkas kasama ang piloto. Isa sa mga sumubok nito si Camille na taga Nueva Vizcaya. Yeah, well, this is my first time and let me tell you, it was surreal, I swear. Everybody should try it. Pag nakita nyo na yung view, wala na yung kaba nyo. I promise you. Okay. Thank you. Ayon kay Munyin Policarpio na isang licensed paraglider pilot at miyembro ng Philippine Paragliding and Hang Gliding Association, isa ring adventure sport ang paragliding na ginagawa sa iba't ibang bansa. Posible umanong makatulong ito sa pag-recover at paglago muli ng turismo. Committee. So ang kagandahan sa paragliding, it's a way to help the tourism, especially now na tinatry natin mag-revive and we want to invite foreign pilots. So, it's a good place to held competition. It's like for me, I've been traveling from any countries and I also went to China for 2 consecutive years, 2017 and 18, representing our country because the Chinese also are showcasing their provinces for the sports and they're inviting local foreign pilots to show how beautiful their country is. So actually, we can really do this also in our own country. We can invite foreign tourism through paragliding sports. Para naman patunayan ang kakayanan ng mga Pinoy sa adventure sports na ito, nagkaroon ng paragliding accuracy competition kung saan 30 paraglider pilot mula sa Luzon ang nagpakitang gilas. Of Nagtipunan, then I continuously invite paragliders, riders, so that na-expose na rin ang ganda ng Nagtipunan. And soon, siguro kung may interesadong mga bata at homegrown Nagtipunero to someday want to fly, then mag-pre-train din tayo eventually ng mga flyers so that Nagtipunan may representative din sa mga ganitong activities. Ang paragliding accuracy competition at fun fly ay bahagi rin ng pagdiriwang ng Penen Kakasisit Festival 2022 at 39th araw ng Nagtipunan. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Japanese at Korean-inspired garden, kanlungan ng mga nice takasan ang stress. Ang kwento, susunod na.
Wazar Music offers a complete line of musical instruments. Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Patok na patok ngayon ang garden exhibit sa Baguio City. Kanlungan ito ngayon na mga gustong takasan ang stress. Magbabalita si Trisha Calera. Ito ang Japanese-Korean-inspired garden exhibit ng Baguio Country Club. Takbuhan ito ngayon ng mga lokal na gustong mag-relax at magpahinga. Maganda siya, maganda ang design. Tsaka very calm ang atmosphere. Kasi ang tagal natin hindi nakalabas, diba? Kaya kahapon yata, siyempre marami ng tourist, kaya hindi nila kami pumunta nitong last week. Kasi long weekend yun, diba? Kaya ngayon, medyo konti na yung tao. Kaya sinamantala namin. Sino mang mamasyal sa lugar ay mustula na ring nakaapak sa South Korea at Japan. Parang nagkakaroon ng inner calm, kasi na-appreciate mo yung beauty, tapos yung soul mo parang, anong tawag doon, nagkakaroon ka ng peace, kasi ang ganda-ganda ng view and nakaka-relax. Magandang pampalis ng stress dahil sa ganda ng paligid. Kahit dagsa na ang mga turista, nais pa ring ibahagi ng isang lokal na vlogger ang kagandahan nito sa mga nasa ibang probinsya. Gusto kong i-share yung kasi hindi naman lahat nakakapunta dito. So, through my channel, pwede kong i-share sa kanila. Maganda nito yung vlog. I'm enjoying not just the view but also yung reaction ng mga tao na natutuwa ako sa reaction nila. Hanga ang mga dumadayo sa pagkakaayos ng bawat disenyo. Buhay na buhay at tila tunay ang mga nakapalibot na halaman. Na-surprise din naman ako kasi maganda yung mga arrangement nila. Kahit na hindi lahat totoo yung flowers, okay naman ang atmosphere. Pamagat na sa Alert Level 1 na ang Baguio, istriktong ipinapatupad ang mga health protocol para sa kaligtasan ng lahat. Trisha Calera para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.